10 motor na practical bilhin dito sa Pilipinas ating pag-uusapan sa video na ito. Pag-usapang transportasyon dito sa Pilipinas, motor ang pangunahing ginagamit ng mga tao. Kaya sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang top 10 na motor na sulit bilhin kumbaga mura na at matipid pa sa gas. Pwede mong gamitin pang araw-araw. Pero bago ang lahat ay pa-subscribe muna sa aking channel para updated ka sa susunod na video. Top 10 ay ang 𝗠𝘁𝘁𝗿𝗏𝗀ito ay nag-isang small cc scooter ng Kawasaki. Powered ito ng 125cc engine, single overhead cam at Euro 4 standard. Kaya itong maglabas ng maximum power of 9.52 horsepower at 7,000 RPM at maximum torque na 10 Nm at 6,000 RPM. Meron na itong USB charging port na kung saan, kahit nasa biyahe ka, ay pwede ka ditong mag-charge ng iyong cellphone. Twin LED headlight para sa malinaw at maliwanag na biyahe. Kagandahan dito ay naka-disc brake na sa harap at likod. Sa presyo naman niya ay nagkakahalaga ito ng 75,000 pesos. Top 9 ay ang Suzuki SkyDrive Crossover. Isa itong compact at versatile na scooter na idinisenyo para sa urban commuting. May modern at sporty na hitsura. Ito ay may mababang frame, magaan ang timbang, at madaling i-handle, lalo na sa mga trapiko. Dahil naka-naked handlebar ito na scooter, at bihira lang ang ganitong design na scooter. Napaka-comfort itong dalhin at hindi ito nakakangalay sa braso. Powered ito ng 113cc na kaya maglabas ng maximum power of 6.7 kilowatts at 8,000 RPM maximum torque na 8.5 Nm at 6,000 RPM. Meron itong electric at kickstart kaya walang kaba kapag nalobat ang battery mo. Nagkakahalaga ito ng 73,900. Top 8 ay ang Yamaha Mu Sport. Maliit, simple, at sporty ang itsura. May sporty decals at modern look na madali rin hanapin ang spare parts at madaling i-maintain. Powered ito ng 114cc na kayang maglabas ng maximum power of 7.6 horsepower at 8,000 RPM at maximum torque of 7.2 Nm at 5,500 RPM. Naka-electric at kickstart na ito kaya iwas tulak kapag nalobat ang battery mo. Nagkakahalaga ito ng 73,900. Top 7 ay ang Suzuki SkyDrive Sport. Parehas lang ito ng engine sa SkyDrive Crossover, ang kaibahan lang ay naka-neck handle ang crossover. Pero mas mura itong SkyDrive Sport. Powered ito ng 113cc na kaya maglabas ng maximum power of 6.7 kilowatts at 8,000 RPM maximum torque na 8.5 Nm at 6,000 RPM. Meron itong electric at kickstart kaya walang kaba kapag nalobat ang battery mo. Nagkakahalaga ito ng 72,900. Top 6 ay ang Honda Beat Playful variant. Isang compact at fuel-efficient na scooter na perfect para sa urban commuting. Isa sa mga best-selling scooters, compact, at madaling i-maneuver sa track. May magandang fuel efficiency at low maintenance cost. Powered ito ng 110cc na kayang maglabas ng maximum power of 6.63 kilowatts at 7,000 RPM at maximum torque of 9.3 Nm at 6,000 RPM. Napakatipid ito sa gas at meron itong electric and kickstart. Ito ay nagkakahalaga ng 71,900. Top 5 ay ang Honda XRM 125DS. Durability at versatility para sa urban at off-road use. Malakas ang makina at matibay ang chassis. Matibay at maraming pwedeng gawing pangtrabaho o panglaro sa off-road. Powered ito ng 125cc 4-stroke single overhead cam at air-cooled na kayang maglabas ng maximum power of 7.12 kilowatts at 7,500 RPM at maximum torque of 9.55 Nm at 6,500 RPM. Ito ay nagkakahalaga ng 71,900 para sa Dual Sport, 75,400 para sa Dual Sport Extreme at 76,900 para sa Motard variant. Top 4 ay ang Suzuki Raider J Crossover. Street-ready na motor na may sporty appeal at matibay na engine para sa daily commuting. Powered ito ng 113cc 4-stroke single-cylinder single overhead cam 2-valve at equipped ito ng Suzuki Eco-Performance. Kaya nitong maglabas ng maximum power of 6.8 kilowatts at 7,500 RPM, maximum torque of 9 Nm at 6,500 RPM. Napakatipid ito sa gas na kayang tumakbo ng 52.6 km per liter. Nagkakahalaga ito ng 70,900. Top 3 ay ang Suzuki Smash Fi. Mabilis at matipid sa gas, ideal para sa mga naghahanap ng mabilis at cost-efficient na motor. Powered ito ng 113cc 4-stroke, single-cylinder at 2-valve. Kaya nitong maglabas ng maximum power of 6.9 kilowatts at 7,000 RPM at maximum torque na 9.10 Nm
at 6,500 RPM. Meron itong 7.6 liter tank capacity na kayang tumakbo ng 68 km per liter. Nagkakahalaga ito ng 67,400 para sa drum brakes at spokes, 72,400 naman para sa knock disc at mats. Top 2 ay ang Suzuki Smash Carb Type. Mas affordable na variant ng Smash, may simpleng carburetor setup na madali ang maintain. Sulit din ang performance nito at napakalakas tumakbo. Powered ito ng 109cc 4-stroke single-cylinder single overhead cam at 2 valve na kayang maglabas ng maximum power of 5.6 kilowatts at 7,000 RPM at maximum torque of 9 Nm at 4,000 RPM. Ito ay nagkakahalag ng 63,400 para sa naka-drum brake at spokes type, 68,400 naman para sa naka-disc brake at mats. Number 1 sa ating listahan ay ang Honda Wave RSX. Classic at proven design, matibay at economical. Ideal para sa daily transportation. Powered ito ng 909cc 4-stroke single overhead cam at air-cooled. Kaya nitong maglabas ng maximum power of 6.46 kilowatts at 7,500 RPM at maximum torque at 8.7 Nm at 6,000 RPM. May halaga ito na 62,900 para sa naka-drum type at 64,900 naman para sa disc brake type. Yun lamang po guys, maraming salamat sa panunood, ingat palagi at God bless.